Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Oy, ano oras ba ito kang eksakto kitang alas 6:09 na po. Tama ako? Bako, 19 pala hindi naman 9. Alas 6:19 mga tungin pagkabanggi, an oras sa sa Indokan mga piryahan sa daraga. Nata, may piryahan sa daraga? Kadakol po, ang piryahan sa daraga. Kaya an oras na yan natod sa Indokan mga piryahan sa daraga. Hoy, action na po mga tungang ang sa pong lingkod, Maestro na Ladtoon, signing on para po sa programang Hoy, Action! The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Kung kamo na pupurisawan, nalilibungan kung si isay na mga marhay na lideres at sa tuyang pwedeng pagkatiwalaan. Aliw na ang programang Kadamay Nindo kasaro sa objetong pagbabago. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magtataonin linaw sa gubot na isipan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magbumuka sa tamang dalanin kadunungan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Ngunyan, uyaan sa inyong makakasabay. Nel at tuon ang lalaking mapupupot. Lagad sa komentaryo, may tuon! Aksyon! Aksyon! Maestro Nel at tuon ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon!
Ay, hello, maray na pagkabanggi, Bicol Region. Maray na pagkabanggi sa bilog na probinsya kan Albay. Islang probinsya kan Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Sur, Norte. Maray na pagkabanggi po sa bilog na Bicol Region. Welcome sa programa. Inabalta po ang programang Hoy Action, Monday edition po kitang kunyan mga tugang Lunes. Pasensya na, nalate ako kidikit. Pag mga araw kayo ni kayang oras, medyo harayo ang distansya kan sa kuyang lugar na sinilangan. Pasisiring po dito sa stasyon. Medyo traffic pa dyan sa may parte kan Binitayan. Kaya medyo mapagal ilusot-lusot mga tugang sa kuyang daradarang kariton. Kaya di kita nakapaglusot-lusot maray. Kaya traffic. Bataan bit-bit na mga tugang kariton. Anyway, alas 6:22 na po mga tugang din pagkabanggi. May mga issues and concerns kitang tutukaron sa mga oras po na ini. And naka-ready naman po sinda. Ini po manunggod duman sa para malinawan kita mga tugang kaining issue po na ini. Ini pong tungkol sa day ko aram kon ini po na mga paluwagan na ini. May nagsasabi kaya na ang paluwagan may scam, may bako, may tultulman, may bako. So para po maaraman niya to ang istorya sa likod po kay ni mga paluwagan na ini budain mga investment scam na inimpigaapod. At least malinawan kita kasi ako dahil ko masyadong aram wala ko nin knowledge sa mga puro paluwagan na ini. Ngunyan po mga tugang igwanin nagpaabot sa tuya nin reklamo. Nagpaabot sa tuya nin dapat daw matabangan sinda. So kita pig-call man sa attention ta. Then pig-call taman sa attention kan itong pigreklamo. Nangani pong maaraman niya to digday. Makuwata man sa panig kan pigreklamo, tanakuwata sa panig kan nagreklamo, pag babalansyon tangon yan mga tugang. Kung ano talaga ang dapat gibohon. Kaya po nag-okay man so pinagreklamo, didikan sasabi nindang scam. So nagpigreklamo man sabi ninda dahil manin scam. So at least maaraman niya to both side kan istorya. And at yan po igwaman kita kikasabay na abogado nangani pong magpaliwanag kay ni pong issue po nini and maaraman kung ano ang dapat gimohon. Yan po. Kaya stay tuned ka mo. Kaya kung magparahadit dyan sa naka mo. An oras ta alas 6:24 mga tugang. Hotline ta po sa mga gusto magpaabot kan sa mga komentaryo, suggestion, opinion, reaction, problema, sumbong. Kuya po, 0981-512-9300. Yan po dyan, naka-flash sa screen. Yan sa baba. Mahiling po nito dyan ang numero. Hotline, 0981-512-9300. Kain so, katabang ko din taong lipod. May katabang ako din taong lipod na nga ning magtaw sa tuya kahit itong ano. I-charge mo ha. So, alas 6, nalilula ako dito sa oras kanduwang ini. Di ko arang konsen ako dito mahiling. Digdeno, alas 6:25 po mga tugang din pagkabanggi. 6:25 an oras giraray hatod sa Indokan mga aki na parataya sa mga piryahan digdi po sa daraga. Maestro Nel Agtuon ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may duon. Nag-uulo ka. Brad Noe Balimbing. Naruulo kong kaduman sa piryahan kan daraga. Ma'am Soli, hello po, maray na pagkabanggi. Si Ma'am Soli nagkaantabay sa mga oras ni Ma'am Soli Armario. Hello Ma'am Soli. Ma'am Sol, miss you po. Si Ma'am Sol Armario ansaro sa Mahiguson, matibay na para tukdo kan Pawa Elementary School. Retired na po siya. Nagpahingalo na siya pagturo. Nag-focus na lang sa mga apo niya. Si Ma'am Sol. At least less na ang kulog kipayo ni Ma'am Sol. Makainggit si Ma'am Sol. Less na ang kulog kipayo. Maray na banggi sa mga taga-Ginubatan. Oy, sa mga taga-Ginubatan, maray na pagkabanggi sabi ni Pading Willie Salazar. Nagkaantabay si Pading Will. Si Sir Alex Calleja, maray na pagkabanggi. At nag-uulo ka ngayon. Taod-taod, may mga istorya dyan sa Ginubatan. Pero bago yan, digdi muna kita sa pigaapod ninda mga tugang na investment scam. Investment scam ba talaga yun Or ano ba talaga ang totoo po tabi kay ni mga tugang. And nakaantabay man mga tugang si attorney
Ayaon po mga tugang sa tong kasabi dito sa tuya pong programa dito po sa Bicol Net TV. Nakaantabay man po mga tugang si Attorney Ryan Paul Olpindo ngani pong mas baybayan asin maaraman kung ano talaga ang dapat gibuhon kung igwanin dapat nakasuhan or wara. Dili po mga tugang sa issue po na ini sa investment scam and at the same time duman sa paluwagan scam na pigsasabi. And to be fair, mga tugang, to be fair man duman sa pinagrereklamo, dahil naman po sasabihin na scam, kaya yaong ito naman sa in-between. Kung scam, di scam. Kung bako scam, di bako scam. Kaya ngunyan mga tugang, babalansin ta, titimplahon ta kung ano ba talaga ang dapat ng gimuhon. Pero once iguanin nagrereklamo kaya, dapat iguanin magsimbag. Iya pa? May nagrereklamo, subot sabihon, iguanin dapat na magsimbag kayo ni. Ayan. So, happy birthday kay Paning Gerald. Iyo pala na Paning Gerald. Happy birthday. Mabuhay ka pa ni. Si Paning Gerald na Parsibal nakaantabay pa ni. Happy birthday. Birthday mo niyan, dapat magpanomo ka. Pero bawa ka magpanomo, maapod kita di kaya Ilang ta kung si Mainot, so nagrereklamo muna siguro So nagrereklamo muna siguro po danta. So grupo kan mga nagrereklamo. Manungod po sa saro pong piga-apo din tang investment scam and then paluwagan scam. Tangaling maliwanagan po kita kaini. Ano ang gusto mangyari man kang grupo kang mga nagreklamo kasi bako lang po karaw-karaw ini igwanin pira 85,000, may 100,000, may 300,000. Dapat wala pong kwarta ini ha. Bako karaw-karaw na kwarta ini mga tugang kaya dapat ini magpaliwanag kay ini so tawang bigreklamo. At yan, nag-okay man siya, aapunan ta po siya. Pero I am trying to connect with one of the sa nagrereklamo po. Sige daw. Pigo-contact ko muna ha. Yan ang problema ko sa dito. Kaya wala pansin man dito. Andito din kamugtakan Ang dito pag nag-aapod, uda kamugtakan. Aluyon makakonect ang dito. Ilang ang cellphone kung may load dito. Dahil nakaka-connect dialing lang kidialing. Dumanda lang siguro sa sa Facebook, sa Messenger na lang. Pwede sa Messenger na lang kita ma-upload. Messenger kita ma-upload mga tugang. Okay, sige. At lang ha. Okay. Hay na gusto apudan ko. Mawawara na lugod so apudan ko. Yan, okay. Di siya naka-online Di siya naka-online. At lang. Nag-okay naman sinda eh. Yun. Pag yun, nag-ring na. Sige. Oy, Ma'am Marie Chris, nag-upload po ako nasa another call daw si Ma'am Marie Chris. Ay, nag-miss call na siya sa kuya. Sige, ako ma-miss call gano'n sa iyo. Ma'am Marie Chris, ano na yan? Yan. Hello. Okay, sige. Mga tugang, ano oras na po? Alas 6:30, alas 6:30 na po kita. Maaraman ta po mga tugang, si Ma'am Marie Chris, saro po sa mga nagre-reklamo patungkol po sa investment or paluwagan. Ma'am, marahin na hapon po. Live ka po dito po sa programa sa Bicol Net TV. Good afternoon po. Opo. Ma'am Marie Chris, ipaliwanag mo daw po sa muya ano po ang sa imo pong kahagadan and ano po ang sa imo pong reklamo? Ang gusto ko lang po mangyari is maibalik yung pera ko, pera namin. Opo. Nasa pira po kamo Ma'am Marie Chris? Kasi po hindi lang po isang batch yan eh. Maraming batch yung paluwagan niya. Okay. Paluwagan po ini, paluwagan talaga. Ma'am, Paluwagan po yun. paliwanagan daw po sa muya sa mga paradangag pagkaparantabay ta kung ano ang sistema, ano ang paluwagan na iyan, ano ang style kaya. Kasi ako, dahil ko maintindihan, at least maintindihan ng mga parantabay, ano ang paluwagan na iyan? Ang paluwagan po is, halimbawa, may 10 person, good for, mahulog ka mo for 10 months, itawa ko na sa 100K. Mahulog ka 10,200 kasi may admin fee na 200. Okay.
May admin fee na 200. Opo. And then, so, Tapos, ang makukuha is 100,000. okay. Sa 10 na ito, syempre, 10 ka mo, mahulog ka mo kayan, tig 10,000. Di ipapauno, kung 10, di times 10K, 100,000. Opo. Then, after 1 month, may mahulog giraray. Every month, may masahod. Pero, mahulog ka lang every month or once sarong beses ka lang mahulog? Every month po. Every, end of the month. Ah, okay. So, but sabihon, garo ka man sa nakaini, nagtipon, nag-savings. Opo, ipon. Oo. Kung halimbawa, after 10 months, naghulog ka lang ka 10,000, tapos 10,000 naman next month. Kung magagaro nag-savings ka lang, then after 10 months, makukuha mo sa savings mo. Opo. Tama? Okay. Kaya lang, itong 200, ano itong para sa itong 200 fee? 200 pesos na admin fee? Sa handler po. Ah, okay. Itong handler mismo. So, Ngunyan po, Ang Slack one po kasi, yung admin po yun, yung handler na mismo sa kanya yun. okay. Less hulog ang niya, Okay. slot niya. Okay. Sige. So, buot sabihon, ang 10 na naghuulog duman, so siyam duman ka mo na yaon na aside from duman sa admin, so mismong sabihon tala sa pangaran, ini si Miss, Miss Eileen Mendina. Kasi nag-okay naman siya. Tataod, makauli natin si Ma'am Eileen, si Miss Eileen Mendina. Saro po sa pigdadawit tigde sa pangyayari po gini, dahil igwak yung mga daina sa sasahudan. Tama po? Opo. Apo. Sa ika po mismo, Ma'am Marie Chris, pira po ang nahulog na po nindo, then pira po ang dapat na makuha nindo? Bali, yung sa akin po kasi, nayat-yat yun. Ang pinakamalaki pa lang na nahulog is 5,000. May 5,000, may 3,000, may yat-yat na po siya. Hindi mo siya makukuha ng buo. Dapat makukuha yun ng buo eh. Ano mo sabihin, Ma'am? Itong nakuha mo, natausay mo? Opo. Pero, naghulog ka. Pira na po sa nahulog mo? 26,000. Nakahulog ka na ng 26,000. Every, good, na po yun, 6 months ko po yun nahulog. 6 months. Pag una ko, 10,000 per month. Kasi po, ang slot ko is, bali, yung isang slot, magkahati ako, bali, 2 kalahati. Okay. May slot. So, 26,000 ang nahulog mo. Ang dapat na sahudin mo, pira? 26,000 times 6, nasa 260,000 na po yun. 260,000 ang dapat mong makuha. Opo. Okay. Pero ang naitaw sa imo, Yat-yat pa lang po, wala pa nga siguro 20,000. anong nasa pira-pira po? So, inot na tinaw sa iyo, 5,000? 3,000? May 10,000, may 1,000. Natataarog kayo na naging sistema. Di ba dapat buo-buo makukuha nindo? Opo, kasi po, yun na yung naging problema, hindi na nagsisihulog. Oh, okay. So, dahil na nagahulog sa mga may-ari kang slot. Opo. May nag-abot na 20,000, may nag-abot ki 85,000, 100,000 na dapat matawan. Katapot, iga pong arog ito. Yung sa ibang batch po yun, actually po, hindi lang isa yung sinalihan ko na batch ng paluwagan niya eh. May 50,000 pa ako, may 20. Yung sa 20,000 namin, problema din. Tapos yung last, dapat sabay-sabay ko makukuha, 100,000 plus 400,000 plus 20,000. Yun yung mga problema. Okay, Lahat so, ano po ang gusto nindo mangyari kay ni Tabi Ma'am Marie Chris? Makabalik sa Indo? Pero na hulog namin sa kanya. Makabalik sa Indo, so hinulog. Maski so hinulog lang. Po, ang purpose namin is makaipon. Ipampakasal ko po yun, sir, sa next year. Mapakasal po kamo ta na kamo next year. Opo. Sige, medyo makamurmundo man ni pag-arog gini. Okay, sige. Pagpampakasal niya din yun noong June 10. Ang problema, wala man siya nakuha kahit piso. Susaro na nagreklamo. Susaro ka member nindo. Slot. My goodness. Pero po, duman ma'am sa mga slot na yaon po kamo, kasabay kamo duman sa mga slot na ito,
igwa na po kibay naka-receiving kumpleto. Yung ano po, slot 1 to 5. Opo, slot 1 to 5. Slot 1 to 5 kasi 10 slots, di ba po? So slot 1 to 5, naka-receive na sindaki kumpleto Buong 100K. Okay. So, abot naman sa slot number 5 hanggang number 10, ito ang daipa na tatawanan. 6 to 10 po. 6 to 10. Opo, 6 to 10. So, daipa ka mo natatawanan. Sa imo, pira pa lang. Pipira pa lang. Okay. So, ang buot po nindong maraman kayo ni kung ano ang dapat nindong gibuhon and kung paano nindong makuha. So, hinurog din do. Tama po? Okay. Sige. Ma'am, napaabot na po tabi hindi siya sa barangay? Nag-blatter na kamakain sa barangay? Hindi pa po kasi nag-promise man siya na mataod Okay. Sige. Nag-extend na po nga niya ako ng pasensya ko na sige, sabi ko sige. Ba't ang mas balik sukarta? Opo, siyempre, baka mananggad, ikaw mananggad sa mga medyo kaulangan sa buhay niya, at least maraman ta, no? O, taon-taon, ma'am, stay put lang muna kamo, ha? Tapudan ta si Miss, sa Facebook account niya, Miss Ray. Taon-taon, apunan ta, tanganing, at least malinawan man kamo kung ano suyaon sa side niya. Ayo po. Diyan lang po kamo, ha? Babalikan ta ka po. Tabi, ma'am, ha? Ma'am Marie Chris. Sige. Duman po sa mga nakaantabay na nagsasabi na sinda nabiktima man kay ni Ma'am Marie Chris or ni Eileen Mendina, also known as or aka Miss Miss Ri. Yan, sige. Ma'am, sige po ha. Madali lang po ma'am ha. Balikan ko po kamo ma'am. Sige. Yon. So, yon po mga tugang paliwanag ni Ma'am Marie Chris po sa mga nagrereklamo. Kaini po na paluwagan. Ano tatanang nangyayari po ibang arag kayo mga paluwagan? Yung mga paluwagan style, taon-taon po mga tugang, maaraman din kay Attorney Ulfindo, yaon man si Attorney nakaantabay, and para maaraman niya to kung ano ang dapat ng gibuhon kahit itong mga nagre-reklamo and supigre-reklamo kung talagang to legit po tabi ini. Maaraman ta. Mga tugang, nasa ibong na linya po si Ma'am Miss Ri II, ang Facebook account niya. Ini po siya po ang pinagrereklamo kay ining mga grupo nila Ma'am Marie Chris. Ma'am Miss Ri or ano dapat ako nung sa imo? Ma'am Eileen? Apo, si Ma'am Eileen Mendina kang bigaa. Ma'am Eileen, maray na pagkabanggi, nasa ibong nga pong linya. Apo. Ma'am, nadaw po siguro ma'am so paliwanag ni Ma'am Marie Chris, duman po sa iya pong linya. Apo. Okay. Okay. Ma'am, sige po, go ahead. Pasinungalingan po ninto or ano po, totoo po sa pagsasabi ka to ni Ma'am Marie Chris? Opo, hindi po talaga sila nakakasahod ng buo kasi may mga members po talaga na hindi pa nakakahulog. Tsaka nung mga time na hindi po ako nakakasingil na maayos, kakapanganak ko lang po. 2 months pa lang po akong kakapanganak ngayon. Okay. Tapos, meron po akong mga blatter na sa ibang members. Then, may hearing po sana nga kami ngayon na hapon. Nakipag-usap naman po na hindi daw siya mag-a-attend. Ma'am, kaya hindi ko po Madali na po, ma'am. May blinatter ka? Sisi po ang blinatter mo? So, or ikaw po nag-blatter? Yung mga members po. Opo. Okay. Opo. Kasi sila po ang sila po yung hinahabol ko din para mabigay din sa kanila yung mga pera nila. Okay. Kasi opo, yung mga nakahulog na sir, binibigay ko na din po sa kanila. Hindi ko na po ini-stack sa akin. Pinapadirect ko na po sa kanila. Kaya ang hinahabol nila ngayon, yung mga hulog pa ng mga members. Okay. So, pag naghulog na sa imo sa mga members, itatao mo na duman sa mga... Opo, direct na po sa kanila. Sa kanila na mismong GCash number. Hindi na po ako nagre-receive. So, both sabihon, ma'am, totoo po ito na igwa po kitawanan ka mo or kay puwanan dong tawanan in 100,000, may 300,000, may 85,000, may 20,000? Yung 300,000 po, hindi po, wala po akong ganyang kalaking wala po ako ganyang kalaking pira po ang maximum. Pira po ang maximum na pwede mong itaw sa sarong tao.
Pera po? Ang pinakamalaki ko pong paluwagan is 100K po. Si Ma'am Marie Chris po, meron siyang 3 slot doon. Okay. Bale, nasa 1,600, ay, 30,600 yung hulog niya. Okay. So, dapat, Then, pera ang marireceive niya. Kapag slot na po niya yung sa sahod, ibig sabihin po, ililas na din po yung hulog niya kasi hindi na po siya maghuhulog. Kaya po, sa kada sahod niya ng isang slot, meron siyang sahod na Nagluya, ma'am, sa internet mo po, ma'am. Alat lang. Nagluya sa internet ni ma'am. Go ahead, ma'am. Sige po. Diretso po. sa isang slot po, kapag sa sahod na si Ma'am Marie Chris, nasa 60,400 na lang po yung total ata. Wait lang. 30,600 kasi yung hulog niya po. Kaya maliles na po yun. Ayun, okay. Ma'am, sa imo po na paliwanag man bilang pinagrereklamo ninda, paano po ang nag-work ining paluwagan style mo po sa imo po na sistema? Monthly po kasi yan, sir. Okay. Every slot, maghahulog po siya para isang group po kasi siya eh. Hindi lang din po sa handler yung dapat masisi po. Kada members dapat maghulog talaga. Ako, yung part ko po, naniningil talaga ako. Okay. Kaso nga lang po, wala talaga silang binibigay sa akin. Kaya nga po sabi ko sa ibang members, kung ano yung pwedeng ibenta nila, magbenta na sila kasi naiipit na din po ako. Okay. So, ang bigapaluwas po ang nabasa ko is dahil dahil ka mo nakakasahod duman sa mga members na ito na dahil panatawanan dahil igwanin mga members na dahil panaghuhulog. Tama po? Opo. Ayun, okay. Ma'am, ito po nasabi ninda na nakaslot from slot 1 to slot number 5, natawanan na po nin sahod ninda. Natawanan na po kan dapat nindang makuha. So, slot number 6 to number 10, ito po ang daipa. Tama po? Totoo po? Opo. Apo. Ma'am, ikaw po si Danin pagsasabi na ito po na kayang slot number 1 to slot number 5, kaya po igwanan nin sahod dahil ito po midbid nindo, kapamilya nindo, barkada po nindo, kaya po natawanan na ito. Tama po? Yung slot 1 po sa akin, slot 2 friend, Okay. 2, 3 friend po, may hati po sila. Slot 4, talagang member ko din po siya talaga ng paluwagan. Okay. Slot 5, sister ko po kasi nag-back out po yung talagang nasa slot niyan. Okay. So ito pong slot number 6 to number 10, namidbidan po nindo sa Through Facebook. Facebook. Datihan Okay. ko na po silang mga members. Tsaka alam naman po nila yung flow ko. Okay naman po ako magpasahod noon. Kaso nga lang, yung nung time na na buntis po ako, hindi po ako masyadong nakakapaningid ng house to house po. Ngayon lang ako nakaka-recover pa. Okay po. Pero ma'am, may assurance po tabi isa sa inda na matatawanan po nindo sindakan sa inda pong dapat na ma-receive. Opo, kasi nakikipag-communicate naman po yung kada members eh. Opo. Pero nata po may reklamo. Nata po igwanin reklamo sa indo na araw po kayo ni. Hindi ko po alam. Yun din po ang siguro po dahil na late na po yung pasahod ko, kaya po siguro sa akin yung blame. Okay. Opo, sige. Opo. So, pigi mo naman po ang dapat na medyos tangaling masingil sa mga dapat masingil tapos may tawso dapat may tawanan. Tama po? Tama, ma'am? Opo, sir. Okay. Ma'am, ikaw po ini ma'am si Ma'am Eileen Mindina, tama po? Po. Opo, kasi sabi po kay Linda, dapat na bako ining si Miss Ri na Facebook account na Miss Ri. Si say po ini. Sa akin po yung business account. Meron po kasi ako dating business account na ang naka-name po, Rio Leng. Kaso po, na-hack po yun, hindi ko na po siya na-open. Then may backup na account. Yan na po na Leng po yung yung dating name po niyan. Tapos pinalitan ng assistant ko po ng Miss Ri. Okay. Ma'am, saro pa sa concern po ninda, kaya siguro nahaadit man itong mga nagrereklamo.
Kasi ang concern po ninda sa pa sa concern is dili na po sa pagtaw sa inda kan kwarta kan dapat na para sa inda. Sige pa po ang pabago-bago kan sa imo pong Facebook account. Siyempre medyo nag-iisip sinda na baka bakuna ini seryoso. Baka rolokohana ang laban kay ini kaya dahil na sinda kumbaga garo na wara sa tiwala. So ano po talaga ang gamit mong Facebook account? May main account po ako. Hindi ko po hindi ko po sinasali yung business account ko kasi Okay. ayoko po active po ako sa main account ko tapos sa business account po na Mystery, bihira ko lang po magamit. Pero ginagamit din po ng assistant ko. Kumbaga, kung may concern, sinasabi niya po sa akin, tapos mag-switch account po ako. Natapo ba ko na lang po pangarap po nindo ang gamitin nindo duman sa Facebook para at least tiwala ka itong taong mga nasa mga slot na pigtatao mo sa inda, at least ko tana so tiwala ihaon. Hindi pa po siya pwedeng mapalitan. Siguro nasa 60 days po siguro yung Pira ma'am ang Facebook account mo po? Pira ma'am ang Facebook account na gamit mo po? Pira po ang gamit mong Facebook account? Meron po akong main account. Okay. Ayan na, Miss Ri. Yun lang po. Kasi yung may mga nagawa po ako na business account kasi nga na-hack po yung yung talagang main na business account ko. Okay. Nare-restrict pala. Tapos, syempre kailangan kong mag-update sa mga members. Hindi ako makapag-post. Kaya, gumagawa po ako ng another account. Tapos, hindi ko na po natatandaan yung password. Okay. Kaya hindi ko siya Yan, ma'am, dapat ma'am saro lang talaga dapat ang Facebook account mo para at least integridad kan sarong Facebook account mo. So tiwala sa imo kan mga customers mo, yaon solido. Ma'am, pwede ma'am si Marie. Marie po? Opo. Assistant ko po. Ayan, iyan ang pangaran kan sa imong assistant Marie. Hindi po. Okay. Ano ang pangalan ka ng assistant po nindo? Kailangan pong sabihin? Opo, kung wala man May kung wala man po kamunin maraot na pinatago or ano pa man, wala man problema. Di man ako nahiling na sala or maraot kung sasabihin po nindo ang pangalan po niya. Okay po. Si Cherry po. Cherry po. Opo. May apelyido po si Cherry? Meron po. Opo. Ano po ni Cherry? Di Makulangan po. Okay. From, din po? From Bigaa din po siya? Hindi po. Nasa na po siya. Nasa Lipa. Opo. Ini sabi ninda na nakakaulay po ninda na from Lipa, Batangas. Apo. Opo. So, totoo man po talaga. Nasabi ninda kaya igudaki nasa Lipa na naabutan ninda, nakakaulay ninda nasa Lipa. Kamo po ang yaon din sa Bicol. Apo. Opo. Kasi ma'am, may mga yaon po naman kasabay sa nagrereklamo, may mga from abroad, may OFW. So, syempre, pinagalan man po ninda. Dahil mo man siguro ma'am mababasol kung maapod sinda ki arog kay ni pong ma-call kang attention kan media, siyempre pinagalan man po ninda yan. Tama po? Apo. Pero ma'am, sa giraray po, may assurance po giraray na makuha po ninda so kwarta po na dapat para sa inda? Opo. Gumawa na po ako ng GC para sa mga members na hindi pa nakakapag-settle po sa kanila. Then, nagsabi na ako sa kanila na naipit na nga ako dito. Dapat makipagtulungan din sila sa akin. Hindi yung ako lang yung hindi yung ako lang nabiblame po ng lahat. Sabi po kaya di ma'am, puro po fake name ang bigagamit po nindo. Tama po? Alin po? Hindi naman po. Opo. Kasi may mga screenshot man sa pag-send na mga hali po sa Indo, mga iba-ibang pangaran kan Facebook account ang gamit po nindo. Sabi po digde, mostly po lahat daw nakasama daw sa paluwagan, puro dami account lang ang nakasahod na. Ano po ang totohanan kayo ni ma'am? Hindi naman po. Hindi po dami account kasi totoong Facebook po nila. Hindi lang sila nagsisin sa GC. Sa akin po sila nakikipag-communicate. Then, pumupunta po sa bahay dito, yung 100K po namin, si Jainar, pumupunta po siya mismo dito sa bahay.
Okay. Wala daw kasi siyang cellphone po. Okay. Sige. Ma'am, nuarin po ang talaan po nindo na maibalik po sa inda ang dapat nindang makuha. Ah, hindi ko pa po siguro pwede pong kausapin ko muna yung mga members. Sige po. Kauruno po sinda. Sabi digdi, bakuan, paluwagan, pasakitan. Oh, may mga comment po digdi ma'am na medyo sabi niya, bako da, paluwagan, pasakitan. Sabi digdi, hi, stay na yan bago, lumang-luma na yan, estilo nin paluwagan. Sa 10 miyembro kaan, ang 5 tao dyan, pagkakasabwat. Tapos minsan nga ni, papakurabon ka pa. Papakubrahon ka kaan para maingganyo kang lalo, para magtuloy-tuloy kang mag-entra sa paluwagan. Tapos, posible na daim kang makua, kan kubrak, sa mga masunod mong payout. Ini po, viewers na lang po niyan, nagsasabi. Bako po yung member ka nagreklamo. Viewers na lang po yun. May reaction ka din, ma'am? May reaction ka po duman sa sabikan viewers ta? Wala naman po kasi rights din po nila mag-comment. Okay. Sige po. Okay. So, ma'am, mabalik po kami sa imo ha, and siguro may mensahe ka duman sa mga miyembro na nagrereklamo po sa Indo. And ma'am, don't worry po ha, tututukan po ini kan di TV na kaso po na hindi hanggang sa maayos po kamo, masettle po kamo, and syempre matawanan po nin dapat na matawanan, so dapat na para sa inda. Okay, ma'am? Opo. Ma'am, may mensahe ka sa inda. Pwede mo po ma'am sindang sabihan sa ngunyan live on air. Sige po, go ahead po. Yung mga unsettled na members ko, baka naman pwede nyong mabigyan na yung mga sasahod para hindi na din ako maipit dito. Kasi alam niyo naman yung pinagdadaanan ko ngayon. Kakapanganak ko lang. Masyadong na-stress na po ako. Okay. Sige po. Ayun lang po. Ma'am, last na po, may abot po dito. Kung si Seda po tabi itong si Iyam Alice account na nagchat. Ini pong ang pangalan niya Iyam Alice. Account siya. Kapatid ko po yun. Kapatid ko po. Tugang mo po. Okay. Saro ini sa assistant admin. Dati po yun. Ngayon, nag-work na po kasi siya. Opo. Nagpa-help lang din po ako nung nakaraan kasi hindi na nga po ako nakakapaningin masyado. Okay. Ma'am, sabi po ni request po ninda na kung pwede saro na lang sigurong GC ang sendong gibuhon para rin na nagkaka-relibo kung saan talaga sinda madalagan. Siguro tama man na iwalang ka muna sarong group chat. Lahat po mga So, lahat po ng So, siguro, by sa sarong sa 10 slot na member duman, sarong GC lang kamo, tapos sarong para day kamo, kasi dakadakol daki nangyayari, may digdi, iba duman ki, iba-ibang group chat, kaya nalulula sinda kung saan na madalagan. Apo. Okay, sige po. Ma'am, ini po ma'am ha, tututukan niyo po ining kaso po nindo, and sana po maayos po ang napadalagan nindo. Day po nin magkulugan nin buot, and maitaw po so para duman sa nagreklamo kung ano talagang gaypuhanin tayo po. Sige po. Sige. So, salamat Ma'am Eileen Mendina kan Bigaa, Legazpi City. Sige. Mabalik po ako mga tugang, apabranta po si Attorney Olvindo, tangani pong nakantabi man si Attorney, pakwauntaan sa iyo niya. Ma'am, stay put lang po kamo ha. If ever na kayo po na kong balikan, babalikan ko po kamo. Yan po. Sige po. Yan. So, yan mga tugang, si Ma'am Eileen Mendina, patungkol po duman sa medyo makulog-kulog ini sa bangs, nakipuhantang ayuson na problema. Anyway, gigibuhuntaan ka boss na ngani po na masaayos na po sinda. Maitao po so dapat na maitao, and bilang fair man po duman sa pinagrereklamo. Mga tugang klase mong po niya, si Attorney Olvindo, kan Olvindo Law Office para po makaagad po kita nin legal opinion patungkol po sa mga araw po kayong paluwagan na sabi nga ni bako na po bago sa social media, and kung nakantabi si attorney duman sa pinag-ulayan ta kasabago, interview duman sa biktima, budin duman sa pinagrereklamo. Attorney, marhay na pagkabanggi po
live po sa Hoy Action Live di sa Bicol Net TV. Good evening. Maray na banggi po, maestro. Maray na banggi po sa gabos na naginan nyo. Apo, attorney, tungkol po duman sa paluwagan na nangyayari, ikaw po ba talaga nin rights itong so admin or so nagpapa ano po sa indak ayan? So nagpapaikot kay itong paluwagan na ito na magsingil din kwarta and ano ang dapat gibuhon kang mga nagrereklamo? Actually, maestro, duman sa paluwagan, di ba, voluntad man sinda na laog sa arog ka ito na sistema. Aha. O dahil voluntaryo ito sa inda, di may naging nagkaugwaning karapatan na singil duman sa paluwagan na ito. Mhm. So, nag-administrar ng paluwagan. Okay. Dahil duman sa voluntaryo ninda na pag sumite ang sadiri ninda na mag-intra duman. Mhm. Pero wala man sindanin katibayan or pinirmahan na kontrata or everything. Is this legal, attorney? Actually, dahil duman sa consent na tauninda dahil voluntad sindang nag-sumiter na gusto nindang umintra duman sa paluwagan na ito, ito ang nagsasabing oral agreement. Okay. May oral agreement sinda. Pero oral, wala nin, ano yan, may iba mangyari yan nin legality? Actually, ang tigre-respetar yan, gang lay, itong Aha. agreement na ito. Mhm. Na pag-sumiter voluntaryo Mhm. duman sa sa sistema kang paluwagan dahil ginusto maninda na makaintra. Okay. Mhm. So, both sabihon, attorney, igwa pa sinda nin habol or wala sila habol duman sa kwarta na naihulog ninda or nakuha ninda, nakuha sa inda kay itong siya na binagreklamo? Ang kung halimbawa dahil sinda di ba ang urulay maikot ang kwarta, tama? Mhm. Ikot ang kwarta. Mhm. So, gabos dapat sinda matauan ng pagkakataon o oportunidad na matauan man kang share ninda duman sa paluwagan. Mhm. Kunda So, ito ang urulay. Na Aha. dapat gabos na kaintra duman sa paluwagan matauan ng maninigo na share Mhm. kang paluwagan. Mhm. So, obligasyon man kang bilog na miyembro kang paluwagan na ito natawan sinda kang maninigo na share na para sa inda. Mhm. Mhm. Ngunyan po, anong nangyari, attorney? Ang natawanan lang, itong slot number 1 to number 5. Pagabot sa slot number 6 to number 10, ito po sa dain na natatawanan. So, may hawal pa po iling mga yaon duman sa slot number 6 to 10 na dain natawanan. Ugwa pong habol yan. So, pwede sindang magsaangat din kaso pag-araw kayo, attorney? Pwede sindang magsaangat ng kaso kung halimbawa naging garo institusyon sa paluwagan na ito, pwede kitang magsaangat ng kaso ng qualified theft. Qualified Kung theft. man qualified theft, pwede kitang magsaangat ng kaso ng estafa Mhm. dahil duman sa pangluloko, nagaro ang nangyari. So, 1 to 5 na slot, natawan, tapos sinda, dahil natawan, so pwedeng, ang both sabihin kang lay, pwedeng ugwa dyan ng pangluloko duman sa slot 6 to 10. Mhm. Mhm. So, It's either qualified theft or estafa. Opo. So, kung ano ang pinaka-the best na base man duman sa mga istorya kang nagkiklaim na dapat matawan sindaning maninigo na kwarta duman sa paluwagan. Penalty po, attorney. Pagabot sa penalty, ano ang penalty kini kan kung halimbawa mapatunayan na igwanin pagkakasala duman sa estafa sa qualified theft, may ano pang penalty kini? Kung qualified theft man, mas halangkaw ang penalidad kang qualified theft kumpara sa estafa. Ang estafa is usually ma-range lang yan ki 4 months, 4 year and below. So, kung qualified theft man, pwedeng sumagad yan ng 6 year and more. Mhm. So, depende sa kaso depende sa appreciation kang kaso. Depende sa kung ano factual antecedents kang kaso. Opo.
Ngunyan, attorney, ang pinag-claiman kan itong supiga reklamo, ang sabi niya, kaya ngaya po dahil pa ako nakakatao na delayed so pagtao ko dumanin kwarta sa mga ma-release dapat sa mga payout dahil igwanin dahil pa naghuhulog. So pigahabol, Dahil pa pigahabol. naghuhulog. Pigahabol kay ni nagpapaluwagan so nasa admin, pigahabol niya so mga dapat maghulog tanganing matao na nin payout itong so ibang nasa slot. Kung arog kay ito ang sistema, di kung ako ang nagmamanehar kang paluwagan, at least so dai so no mga nakahulog na itatao ko na. Tanganing in good faith man ako na ini na lang sa mga tao na dai nakakahulog sa paluwagan. Pero sa mga nakahulog na dahil nga ni chance na kay itong mga makolekta na sinda naman ang makolekta, di dapat tinaon niya naman so maski so diit na mga hinulog na kang mga nakahulog na. Kaya igwanin may nagre-receive nin 1,000, may nagre-receive nin 3,000 na dapat Yan. So, dakol pa. And obligasyon man kang mga ka-intrado man sa paluwagan na naghuhulog man kang dapat nindang responsibilidad na hulog dahil napakinabangan na ninda so dapat na naihulog man kang mga ka-intra sa paluwagan kung sinda man so naging beneficiaryo ka ito sa ikot. Ayun, okay. May habol man po, attorney, ining nagpapaluwagan duman sa mga day naghuhulog na mga member? Ugma man po, pwede ang kaso dyan is specific performance or pwedeng breach of contract kasi ang paluwagan is kontrata yan na dapat ang mga tao na kaintra sa paluwagan may kanya-kanyang responsibilidad na dapat sa araw kayo ng petsa magtao ka naman kang share mo. Breach of contract, attorney, pero di mas din pinirmahan na agreement ini papers na black and white na pinirmahan o pwede po ang ang breach of contract? Actually, may dakulo na kitang decided cases manungod dyan na respeto ng sa tuyang korte ang oral agreement. Ayun, okay. So maski pala nag-uron ka munduwa, nagkaintindihan ka mo, pwede na itong agreement na talaga ito mismo. Yes, opo, opo. Tigre-respeto yan kang korte. Even if the iyan nakasurat sa papel, as long as during the trial na proof na nagkaugba talaga ng oral agreement, tigre-respeto yan kang korte. Ayun, okay. So ano tabi, attorney, an pwede tang ipayo naman sa mga nagrereklamo sa mga day nasa sahudan kaning paluwagan na ini? Siguro ang tanganing magkaugwa ka mo talaga ng cause of action dyan sa kasong yan, ang pinakainot na dapat nindong ibuhon is magsurat ng demand letter. Okay. Tanganing ma-specify talaga so demand nindo kung burano, tapos kung kisay. Tapos, by then, pwede kitang magulay sa barangay kung yaon nasa sakupan man sa nakamuning barangay. Kasi may ugwa kita ng katarungan pang barangay law. Kung yaon ka mo naka-star sa tarong barangay man sana. O pwede ka mo mag-urulay sa barangay and even the barangay can really settle kung ano ang kaipuhan nitong maayos. Tapos pwede ka mo magpermahan duman kung magkaugwan ng kontrata. Kung daiman ka mo magkasurundo sa barangay, pwede ka mo mag-file ng. Actually, ang pwedeng i-file dyan, civil case, small claims. Kung daiman maglaog, kung habo ni daning civil case, kung lumaog man duman sa mga requisite kang qualified test or estafa, pwedeng criminal case. Okay. Okay? Oo. Demand letter, attorney, individual. Tigsararo dapat sinda. Kung 10 sila nagreklamo, tigsararo. Individual. Kasi iba-iba man ang cause of action ng kada saro. Ayun, okay. Paano ito, attorney, nasa abroad? May OFW kaya na kasabay duman sa mga sabihon tala na nagreklamo or na biktima? Kung suyaon man sa abroad, pwede siyang magtaon ng special power of attorney sa sarong individual na yaon digdi. Tapos itong tinawan niya ng kapangyarihan ng aning magkaugwa ng manunungod na demand, pwede itong pumirma in his or her behalf. Yun, okay. Basta may special power of attorney. Yes po. Ayun. Ang SPA usually hali yan sa konsulada o sa embahada kung
tunghain siya. So, pinakaharaning konsulada o embahada na yaon siya. Halimbawa ako, attorney, yaon ako dito sa barangay ngaya Bunga. Dito ako sa barangay na ini. Pero ang reklamuhon ko, taga barangay ngaya Sentro kan Legazpi. Sa'yo na ko mareklamong barangay, dito sa pwede kong isabay halili sa barangay ko mismo or duman sa barangay niya? Actually, ang pwede sa barangay niya o sa barangay kang reklamo. So, yaon sa imong option kung saan mo yan dadarahon na barangay. Ayun, okay. So, kung dadara mo siya naman sa barangay mo, at least minimal so so gastos mo, an magastos kidakol-dakol, so pagreklamo mo, kung isumpi na siya. Yes. Yun, okay. Sige. Yes. Tama. Oh. So, after kayo tabi attorney na demand letter, pag di nagkasurundo, what will happen next? Kung dahil nagkasurundo sa barangay, mahagad dito sa barangay ng certificate to file action. Ayun. Kaso na po talaga yan mismo. Kaso na yan sa korte. So, maluwas yan, MPC, usually. Ayun, okay. Sige po. Malinaw. Thank you so much, Attorney Ryan Paul Olfindo. Okay po. Napakalinaw na paliwanag. Salamat po nun. Salamat po. Ayun, mga tugang, si Attorney Ryan Paul Olfindo, malinawan po ang saya pang paliwanag patungkol po dito sa kaso kining paluwagan na ini, na ngunyan talagang grabe nakadakol nagsurulputan ini pagluwas kan pandemic, nagsurulputan po ini, and malinaw man po so saya pong payo sa satuya po ng mga nagrereklamo. Sana po nakuha kan mga nagrereklamo niya to don't worry, ta ini po nagkaso po nindong ini, tututukan po kan Dicolnet TV kan programa pong Huy Action, tangani pong maayos kamo, bakulang po sa ngaran po kan para sa pamamahayag, bakulang po para duman sa mga nagrereklamo pati sa pagrereklamo. Nganing maayos po kamo. Day po nin problema sa kada sarong grupo para maging okay po kamo. Yan po. Maestro Nel Agtuon at ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon. Dapat magibuhan ta ininin medyos na everybody happy. Ta inin maging kulog gipayo. Dahil kami magka-problema ta magpara inisip ko problema ko dyan. Makulogon sa payo. Makulog na sa payo. Makulog na sa bulsa. Bako na yung Ma'am Emmy. Ma'am Emmy Aison. Sabi ni Ma'am Emmy, hello Sir Nel. Hello Ma'am Emmy. Marina pagkabanggi po sa imo. Salamat po sa pagsirin sa programa. May mga kaso kasi kayan na pag nakakubra na sa sarong member, minsan binabaliwala na ang paghulog. Lalo na kung dain niya talaga nasabutan ang policy sa paluwagan. Iyo po, totoo po yan. Bata, handler ako kang paluwagan sir. Iyo, Ma'am Emmy. For sure kasi, na-mention na ni Leng na yung nagagamit. Ayun, si Cherry Ann pa din ba ang nasa likod kan ngaran ni Miss Ri? Opo daw, sabi po kasi bago ni Miss Ri, ni Ma'am Eileen, na nakulit niya to. Iyan na Miss Ri, ang nagkapot ka yan, na account na yan, so assistant niya itong Cherry Ann, na yaon duman sa Lipa, Batangas. Pero, may access man po kayan itong si Miss Eileen. Iya po, Ma'am Stephanie. Yan. Ikaw po nin access kayan si Miss Eileen. Ang sabi niya kasubago sa iyang paliwanag, pag halimbawa igwanin na kay puha na simbagon, minakontak sa iya ini si Miss Ri, duman sa iyang personal account para i-check niya digdi sa account niya. So duwa sinda na nagakapot kayo na account na yan. Iya po. Isus bata paluwagan handler ako, sabi ni Ma'am ni Apo. Kansa ko yung makuapo, si Ella Rose Artuon Markayda. Nagapaluwagan ka man, talag. Ikaw pa nga ni po, sir, na pig-upod na balikwasan loan na 15% ang interest kada simana. Balikwasan loan. Bago yan sa kuya, ha? For the first time kumadang na balikwasan loan na yan. Good evening po. Pa-shoutout po dito sa Sako, sa Disita. Na si Feli and Sita. Thanks po. May bisita pa lang si Ma'am Lynn Brosola Bueno. Salamat Ma'am Lynn. Hello po sa mga taga-Rimbay, especially kay Erneng Abes. Sabi ni Made na Ross Abes Borseles. Sige
po, salamat man sa pagantabay. Ma'am Beth Kana, good evening tabi. Sabi ni Ma'am Beth Kana. Ay, marahay na banggi. Totoo magbikol si Sir Conrad ha. Sir Conrad, magandang gabi po sa iyo at sampu ng iyong kasamahan dyan. Sa lahat ng miyembro ng TDC, ng Teachers Liberty Coalition, magandang gabi po sa inyo lahat. Drop all the names na hindi pa nakapagbigay din, di niya kasi yan mabigay. Only few ang sinasabi niya. Yun, okay. Dapat pala kanina nabasa ko to. Ang dami-dami niyang GC ginagawa, hilo na po kami. Yan, nabanggit niya naman kasi bago. Paas, sino yung, yan, kanina din, nabanggit na din natin. Mga pagbati. Pa-shoutout po din sa Delica Japanese Restaurant. Sa mga taga-Delica, magandang gabi. Mga taga-Delica. Oy, si Miss Anessa Araw Panyo, Miss A. Baby Labs, para nabanggi sa imo tabi. Si Miss A, Miss Anessa Araw Panyo kan ABN, Al Alejandro Broadcasting Network. Programa niya po, lunch break. Alas 11 hanggang alas 12 duman sa ABN, magnawag mo sa iya. Real name po ang itawag nyo sa kanya, sir. Opo, real name. Pigdapon ko sa bago. Miss Aileen Mendina. Bako ang paluwagan, pasikan. Kasi bago yun eh. Kuya RJ Murada Barrio, salamat sa pagantabay. Maraming nabanggi po Kuya Sir Pogi. Mas Pogi ka, ramo yan. Shout out kay Ma'am Mitch, classmate Mitch Bardon. Thank you. Shy, maray na pagkabanggi, nakaabang lang po kami. Po, salamat. Brad Bert Baldonado, good evening brother. May sanalad doon. Salamat doon po. Sir Ian Del Valle, thank you so much. Sir Ian Candep Ed Ligaspi. Brad Brian Belino, keep up the good work brother. Keep up the good work man po. Salamat po. Sir, dapat ang i-ere mo yung Aileen Mendina, bako po. Opo, kanina, Aileen Mendina ang nakauli niya to kanina. Amigang Joe Chris Magdaong Andes, pa-shout out sa barangay Malubago, lalo na sa kay Kap William Marbella. Kap William, maray na pagkabingi sa imo, mabuhay ka, Kap William Marbella kan barangay Malubago, Daraga. Yun, pa-cash out. Dahil kitang pang-cash out kayan, wala kitang pang-cash out, para ang problema ta. Saro pa yan sa member sa 100k na naghuhulog. Saro po yan sa member sa 100k na naghuhulog. Slot number 2. Sisay po, Ma'am Marie Chris. Ang nasa slot number 2. Sige. Ayun, si Cherry Jane. So, naiyaon duman sa Lipa, Batangas. Okay, sige. Pero okay po. Okay ang group ko, sir. Bako po mga pasaway. Very good, Ma'am Emmy. Salamat. At least, day ka mo rin problema. Yun. So, araw pa lang ka ng sistema kang paluwagan. Nalinawan na ako kung ano ang nagiging sistema kang paluwagan. Pero anyway, sabi ni Miss Aileen Mendina, itatao na po sa Indo, so dapat na magpaduman sa Indo. Kaya lang, kanina po talaga, day pa, kalinawan kung no rin. Siguro tawan ta siya sa rumbulan. Sa mga nagreklamo. Kung day siguro kamo matawan ng kalinawan kay ni, ito ang sabi ni Attorney Olpindo Kasubago, mag-demand letter po kamo, magtaw po kamo ng demand letter. Kung kay puanan po nito ng abogado, magsabi po kamo sa kuya, pwede po kung matawanan niya abogado. Yan po, ang programa pong Hoy Action Live, pwede po mag-provide sa ng abogado. Libre pong abogado, day po kamo mabayadan. Opo. Ayan. So, day po kamo para isip din kulog pakipayo, pwede po kayo mag-assister sa Indo. Sarong text lang po yan, sarong chat lang po yan sa mga amigo tang pwedeng magtindog sa Indo pong kaso. Day po kamo rin problemahong kayan. Iya po, so ini po subaybayan nato ini hanggang sa mataunan po ni hustisya, ang dapat mataunan ni hustisya. And to be fair man duman sa pinagrereklamo kasi dahil taman siguro aram kung ano talaga ang dapat, kung ano ang nangyari man sa iya. Sabi niya, sabi ko nangaki siya, tawanan ta siya ng grace period. Kung talagang day pa, or kung gusto talaga nindo na, kung haloy-haloy naman talaga, demand letter lang po ang kaypuhan ta. Iya po. And kung may kaypuhan po kamong advice, manungkol po sa mga legal matters, magkapot po kamo sa kuya, pwede ko kamong ipasa, i-endorse sa mga bistado to mga lawyers. Ngani pong everybody happy kamo, dahil nin makulugan, dahil po nin magproblema, dahil po magkulog ang bulsa. Watching from Sagubayon ang sakuyang padihon na brother na maurag, pandiurag, pagabot sa
Dahil man piling chicks, taba ka madagitan kita ni misis niya. Brad Wani, Jerome Gonzena. Mabuhay ka, brother. Pade. Kumusta? Sa gumayo. Padihon kong ini, oh. Ini ang pinakang the best na padihon ko. Si Pading Wani, Jerome Gonzena. Ang oras na mga itong alas, ay, lampas na ako. Alas 7:16 na. Alas 7:16 na po rin pagkabangking. 7:16, maringanit na din ko yung pasiraalan. Sumasunod na programa, so real time. Para pasiraalan, next, pa siya, August pa. Kaya, sa aga, ang Eduk Action, alas 7 hanggang alas 8. Ako po tabi, luhay-luhay ng mapa-army. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.